Host ako ng isang infotainment show sa 4TV, yun yung Wake Up Ilocos. Papangarap ko talaga maging modelo artista. Diyos ko, ang taas ng pangarap. Yun nga yung sabi ko, nasa peak ako ng career ko that time that I got married. Siguro lang talaga, being a husband, medyo nagkaroon siya ng konting pagkukulang dun sa part na yon. Bakit niya ako iniwan? Bakit niya kami iniwan? Meron din talaga, hinahanap ko yung pagkukulang ko eh. Pero hindi ko mahanap kasi hindi ko makita. Ama siya. Yun yung nirerespeto ko. Pero, pag makikipagbalikan man siya sa akin, siguro hindi na. Ako si Saisa Kate Reyes, 19 years old, nakatira ako sa Bayubay Sur, San Vicente. 4 kami magkakapatid, ako yung panganay. Sa ngayon, ang pinagkakabalahan ko yung pagsasayaw ko sa Chavit Angels. Yung Chavit Angels, isa yung grupo na binuo ni Gobernador Luis Chavit Singson. Kami, ang hanap buhay namin doon, furnitures. Nagbebenta kami ng mga furnitures, yung ganun. Tapos, may ibang business din yung tito ko. Yung paglalako ng mga pinya, mga buko. Monday to Wednesday, nasa bahay lang ako. Kasi yun yung araw na wala kaming practice. Tumutulong ako sa gawaing bahay. Minsan naglalaba ako, naglalaba ng mga damit namin. Pag wala naman masyadong ginagawa, pagsapit ng tanghali, natutulog ulit ako. Ganun lang yung routine ko pag wala kaming sayaw. Kas may sang anak ni Saisa, nasaya at metisuna tamo na meti tumulong kanyak. No kasi nga makasweldo da ngay ti kwada no pandagsala. Mang ted met ti kwarta dagay adina lalo no awan ti kwartax jay. Alang metisuna, manakitulong met. Dito na rin ako lumaki. Pero minsan naman, pumupunta kami sa Santa Maria kasi taga doon yung mama ko. Dito na kami sa San Vicente nag-stay in kasi taga dito yung papa ko. Dito na rin ako nag-aral simula nung elementary hanggang college. Kaso nga lang, nung pagtungtong ko sa college hanggang second year, level lang ako. Kasi, nung mga time na yon, nagkasakit yung papa ko. Halos sabay-sabay na yung mga gastusin namin.
Hanggang sa pinahospital namin si Papa. Kaya yun, hindi na ako nag-enroll. Hindi na ako nagpatuloy pa sa pag-aaral ko. Kasi ang inaalala na lang namin, yung mga gastusin ni Papa sa mga gamot niya.